So, andito po kami sa may Sabang Beach, Baler Aurora. Puntahan po namin yung binibentang lote dito na installment po. 4 years to pay, no interest yung balance. 9,375. Minimum lot area is 100. 60,000 ang down payment, cash. 510,000 po ang halaga kung ang mapipili nyo po ay 100 square meter. Sa may Sabang Beach, Baler Aurora po ito. Sa mga gusto pong mag-invest, kontakin nyo po ako sa number ko, Sheryl Perez, 0926-941-2586. Sarap ng buko. Yun na lang, nagchinelas ako. So, hindi naman maisesend ka agad ng diretso. Hindi, mapuputol yan. Kaya pag mahaba. Naka-video si Ate Joan. Kapit-bahay lang pala kayo din. So, ito na yon, ito na yung luwang mismo. Sino ang nag-ano? Si Arieta. Si Arieta, nakakuha na kasi ito. Hindi ko na, si Sheryl kayo lang nag-post yan eh. Opo. Hindi ko alam na si Sheryl eh, ano kung dito. Okay lang po kasi. Ano ang halaman? Oh, ito po ma'am. Ito harap. Opo. Gano'n kalaki po yung pong engineer natin, mamang mag-i-explain. So, ito na po yung site. Yes ma'am, ito na po. Ano, ma'am? Mula dito sa may bakod, hanggang sa bakod doon. Oh, so mula sa may bakod na yan, Ayan, ayan, yung mga yan. naglalakad po na yan, na tao na yan. Parang poste. Mula po dyan, Yan. Opo, yan poste niya. yung poste na yan, yung kinatatayuan nila, ito na po mismo yung site na binibenta. Yan. Lilinisin ko na. Ang dami din siya ng marami na kasi almost 33. Sa bagay, sinasabi mo lang pangit kasi hindi pa na-develop eh. Opo. Saan ba inaalok mo sa amin?